Hello everyone! Welcome sa aking live, Tres Maria's Farm. Dahil napakainit po sa labas at hindi kaya ng aking powers at baka sumabog yung aking cellphone doon sa labas, dito po ako sa loob ng bahay muna guys. Maganda ba yung aking dyan, view? Parang tagilid yung aking, ay goy. Hi Sisi! Ina vlog! Di ba sis? Ang bilis no? Ay goy! Ang init doon sa labas sis, kaya dito muna ako sa loob ng bahay at hindi ako magpapakita kasi haggard ang iyong sisi. Hi kapatid Panalo! Shout out! Salamat na marami. Mabiliwan mo muna yan mata may ibukon. Ayan! Kumakain ako guys. Parang tabingi naman yung aking camera. Ayan, thank you po, Sisi. Salamat. Salamat sa PM. Thank you so much, Sisi Koy. Ay, sandali ha, at magbibigay muna ako ng, mag-switch account muna ako. Sandali lang po sa may walang jacket dyan. Di pa kasi ako naka-ready. Ang bilis ko lang mag-sit up. Di pa nga ako naka-ready dito sa kabilang cellphone. Wait lang po, sir, ano yun? Sir Juvie. Ma'am Juvie. Wait lang po ha. At mahina ang kalaban. Magbibigay muna ako ng jacket. Bakit iba? Ay, ito. Kalorki. Ala! Agoy! Bakit na-hide ko? Sorry po. Magbibigay ko ng jacket. Bakit na-hide ko naman? My God! May may nag-chat kasi, ni-remove ko, napindot ko ata hide. Sorry po. Sorry po, Juby Adventure. Sorry naman po. Kaloka, nakaano na tuloy si Mami kagabi. Nakaganti ba? Si Mami kagabi naka-hide. Tapos ako naman ngayon. Sorry naman po. Ito na. Sorry po. Yung kamay ni host. Pasaway. Bakit ganito ito? Ano to? Ano nangyayari sa cellphone ko? Unhide, di ba? Unhide. Ano ba? Sisi, bakit ganito yung cellphone ko? Magbibigay ko ng moderator. Naglagay. Diyos me, Marimar. Bakit nakalagay kasi di ba magbibigay ako ng moderator, tapos, di ba na-hide ko kanina siya? I-unhide ko daw. Tapos ngayon, unhidden. Ano ba yun? Ala! May galit si Tres. Kaya sorry naman. Ano nangyayari sa cellphone ko? Bakit ganito? Parang may mali. Ganda ng vase. Anyari? Di ko alam sisi. Magbibigay ako moderator. Bakit ganon? Ano ba yan? Baka parang matutumba yung aking stand. Nahulog kasi ito kanina. Sorry po, sir, Joby. Di ko alam. Ano nangyari? Hala? Lulo ko na to. Yan tuloy. Nagalit na siguro si sir. Hala, sorry naman po. Umayot ka. Ewan ko, nakakaloka naman to isang cellphone na to. Kainis. Parang may galit lang, no? Sorry naman po, sir. Sir ba to? O babae? Joby Adventures? So, sorry po. Nakakainis talaga. Duling na talaga si Tres. Kasi sisi, di ba? Maglalagay ako moderator. Ang nakalagay doon. Bakit hindi ko makita yung moderator? Anyari? Unhide. Di ba kanina, hide. Napindot ko yung hide. Tapos nung nag-open naman ako sa baba, unhide. Ibig sabihin, alisin ko na sa pagkaka-hide. Bakit hide din pa rin?
Ay, Diyos me, yung Marimar. Sorry po. Sorry. Pasaway si Tres. Diyos me, yung Marimar. Yun, tuloy nila yan. Sanata ko ni Sir. Sir ba yun? Diyos mio. Sorry naman po. Bago mo i-click, basahin mo muna. Nasa gitna na ang moderator. Ah, ganun ba? Oo nga. Bakit ganito? Kaloka talaga. Ano ba yan? Sinabayan pa ng panlalabo ng aking mata, sisi. Alam mo, sis, yung mata ko, nanlalabo na talaga. Kakawaiti siguro. Sir or Ma'am Juby Adventure, sorry po talaga, hindi ko sinasadya. Kaloka talaga tong sinabayan pa ng aking mata na parang lumalabo na. Oh my God. Kailangan ko nang magpunta sa eye center. Binago na ni Lolo? Ah, kaya pala, parang nanibago ako talaga, sis. Nung pag-open ko, sabi ko, bakit ganito? Kailangan pang i-scroll down. Kaloka. Sana kaya yun si Sir Juby or Ma'am Juby. Sorry naman po talaga. Hindi ko po intensyon na magpasaway sa live. Kaloka, ano ba yan? Ito pala, andito pala si kapatid. Kapatid Panalo, mega love shout out. Salamat. Salamat sis Ina, andiyan ka kaagad. Sana all, supportive talaga. To the rescue talaga lagi. Kaloka sis si kagabi, no? Wala ka doon sa palaro ni Mami. Asan ka kagabi? Parang hindi kita nakita. Ma'am Juby or Sir Juby, sorry po talaga ha, hindi ko po sinasadya. Pasensya na po, medyo duling na po kasi si host ngayon. Dahil sa kawaiti, ayan. Lutang na palagi. Tay, Rofino, hello po. Good afternoon, Tay. Kumusta? Ano, nagkaon ka na po? Nagkaon ka na po ba dyan? Ako kumakain pa lang. Kaya lang, nagmadali ako mag-sit up ng live. Kahit pa paano, makapag-live ngayong araw. Doon sana ako sa labas, kaya lang sobrang init naman. Dito na lang sa loob ng bahay kasi kapag doon sa labas, mabilis uminit yung cellphone ko. Ayan, ano po pig ulam mo, Tay? Ako lubi-lubi na may halong talbos balingoy na pinakatalbos at saka may sahog na pagi ba yun, sisi, yung tawag, pagi? Na maraming sili. Hello po, 5 million viewers, nag-love shout out. Marahay na hapon daw, sabi ni Sisi, ni Tay Rafino kay Sisi Ina. Kaloka Tay, na duduling na ako Tay, may na-hide ako dyan. Ayan tuloy, umalis na si Rovim. Si Sir Juby or Ma'am Juby yun. Kaloka yung aking kamay. Hello po Sir Brad, 32 Vlogs Official. Salamat po sa pag-visit ulit. Thank you so much. Marhay pa kamo, nakagulay na. Lubi-lubi, digdi manok lang. Iyo po tay, kapag sa probinsya talaga, mas madalang dito tayong isda. Kasi nga, kailangan pa namin mag-abang doon sa may sentro. More on gulay talaga kami dito. Pero kahapon si Tito nag-deliver ng isda. Kaya yun, nakabili kami ng pagi. Inano lang ni mother, nabulol na naman na catch. Dinarang ni mother at saka binilad. Kaya yun, inunti-unti. Pambangot. Ano daw yun? Happy New Day! Hello po, Sir Brad. Happy New Day din po sa'yo. Sira na keyboard ng lapi ko. Sisi, wala ng space. Ayaw na gumana ng ibang letters. Yun lang, Sisi Koy. Na overuse na sa kawawaiti, sa kakasupport. Kailangan na ng bago. Magkano ba Sisi yung ngayon? Yung ganun. Bagong laptop. Parang gusto kong bumili. Sana manalo ako sa loto. Para makabili. Tyro Fino, may love shout out po. Sabi ni Sis Ina Ina Vlog. Sir Brad 32 Official, thank you so much po for always support. Tambay Sisi, kain muna ako. Oh, Sisi.
Kain na diyan. Ako nga ito, oh, meron akong pagkain sa harapan. Puwede bang kumain habang nagla-live? 'Di ba nakakapangit ng boses? Ayan, oh, kumakain ako, Ang init po dito sa Bicol ngayon, Tay, grabeng init kaya kailangan talaga lagi tayong uminom ng tubig. Ako nga isang galon na yung naiinom ko, simula pa kaninang umaga. Tres, baka gusto niyo akong samahan. Saan kita tatay Tay, saan kita sasamahan? Saan ka pupunta? Ina-ina, naka-StreamYard ako mamaya 3 PM. Sino ba mamaya, Sisi? May live. Hayaan mo tayo kapag wala akong gawa mamaya. Kaya lang, hindi naman tayo panglaban yung boses ko ba? Sa kantahan, alam mo, pang ano lang, pang tago lang yung boses ko. Pang CR lang ba? Kawawa naman ni ano ni Joby of Adventure na hide ko tuloy. Baka napikon yun, sabihin nun, ang bastos naman ng host. Sorry po talaga. Tres, handa mo na, Sway. Ewan ko sisi, kapag gumagamit ako ng isway, palagi may nagno-notif sa akin na, ano yun, yung sinabi ko sa iyo noon na, merong parang malicious na nag-ano ng account ko. Ano ba yun? Ganun ba yun talaga? Laging may nagno-notif from StreamYard? Tapos alam mo talaga sis, hindi ko na talaga maano yung, password ko. Kapag mag-login ako sa ano, sa Tres Marias, gusto kong ilagay ito sa isang cellphone, gusto ko mag-login sa isang cellphone, pero hindi ako maka-login sisi. Kasi nga yung ano, ayaw na i-accept yung latest na password ko. Bakit gano'n? Nagsimula lang talaga nung may nagpadala sa akin na, email si StreamYard na meron daw na tinatanong ako kung yung 2131, na, Vivo kung sa akin yun, eh, hindi naman yun sa akin. Tapos simula nun hindi na talaga ako makapag-login. Hindi na ako makapag-ano, ah, login sa ibang cellphone. Hala, natakot naman ako. Sige po Tay Rufino, support muna ako before 5 PM kasi po nag-live din ako, ayun. Niho Neo mismo si Quinsoy, hello po, good afternoon. Welcome sa aking live. Puntahan ko muna yung bahay nito, Neo mismo. Natatawa ko dito natatawa ako magbasa nito. Neo mismo chicken show, si Quinsoy. Munti ko nang mabasang Chicken Joy. Hello, Neo mismo si Quinsoy. How are you? Kakaloka talaga. Yung profile ko pala dyan, oh, para akong bling. 'Di ba, nagmamadali lang ako kumuha ng puwede kong ilagay. Tapos hindi masama ng buo, kaya ganyan na lang, dalawang mata na lang. Ano ba 'yan, hindi ko na naman maipin si ano. Hello, Neo mismo, we meet you we meet you again, ayan. Kaya nga, eh, lagi din 'yan nasa akin. Nag-i-invite si Tay na ano, sisi, kantahan, mag-join sa kantahan nila mamaya. Wala tayong panlaban na kanta. Lagi, sabi ni mother ko na ano na, paulit-ulit na lang daw yung kanta ko. Nagreklamo si mother. Sabi ko, yun lang naman kasi yung alam ko eh. Wala naman akong alam na ibang kanta. Mas mabuti pa si Dos kasi ang daming kanta nun. Kasi lagi siyang nasa ano, sa Wishing. Ako naman, wala ko masyadong alam na kanta.
I'm here to your house, Niyo mismo si Kensoy. Ayan, bilis naman matapos. Done already. Ang bilis matapos. I-replay ulit natin. You know. First, we meet at Bicolana Rabas live. At Niyo mismo si Kensoy. Parang doon nga din siya. Parang doon ko rin siya na dikitan. Hindi ko alam kung dinikitan niya ako. Ang sakit ng mata ko, sisi. Kasi lagi akong kulang sa tulog. Oh my God. Kagabi, anong oras na ako nakatulog? Kasi after ni mami, nagpahinga-hinga muna akong saglit. Tapos sakit ako sinam. Yun, nagtambay ako. Hanggang matapos siya. Anong oras na yun? Alas 12 pasado na. Mag-aalauna na. Harang ulit, sis. Salamat sa paharang, sisi. Pili ba akong kumain? Hindi ba narinig sa live? Na ano talaga ako, mamaya ano ko to si Joby Adventure, puntahan ko na lang yung bahay niya mamaya, manood ako sa video niya. Mag-sorry ako doon sa comment. Sir David, mega love shout out. Thank you for coming. Naka-hide ako. I'm hiding Sir David because I'm not beautiful today. Thank you, Sir David, for always supporting my live stream. Hello, Sir David from Ina Vlog. Very supportive din yan si Koy. Kaya laging pinupuntahan ko din siya kapag may live siya kapag alas 7:30 ata yun. Kasi pinupuntahan niya din lagi ako kaya minsan tinatambayan ko din siya. Ina, hello! How are you, Sir David? Nanalo ako dyan kay Sir David ng I'm one of the last chatter before kay Sir David. Punta din ako sa LS mo, Ena. Ayan. Sabi ni Tay. Ayan. Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much. Continue ko muna yung kinakain ko. Naririnig ba? Yung tunog ng plato. Kapatid panalo. Salamat, kapatid. Puntahan kita, kapatid, yung bahay mo. Manood ako. Sunod ko si Sis Ina. Maghanap ako ng medyo maiksi lang. Pwede na to, kapatid. 2 minutes. Maiksi lang. Ito na lang na 8. Asa na yun? Nawala. Maghanap ako ng medyo maiksi-iksi lang na video ni kapatid para mapilis tayo. Ang daya, no? Dito na lang, kapatid, sa pasyal tayo sa Lunita Park. Para mabilis matapos. Ay, hindi na to kasi may tamsak na ako. Dapat yung wala pa akong tamsak.
Kasi ibig sabihin, napanood ko na yon, di ba? Yung natamsakan ko na dito sa ano, mm, Cheese Garden Relaxing Park. Aber, tingnan ko nga yun. 7 minutes. Ayan, hindi pa. Hindi ko pa natamsakan. Tamsak 61. Kapatid, panalo. Nandito ako sa bahay mo, kapatid. Ayan. Panalo. Ayan, salamat po sa lahat ng naandyan. Salamat. Kain muna ako, guys. Kasi mamaya baka magkanta ako. Kanta. Kasi nakatago ako eh. Kapag nakatago ako, kumakanta ako. Nakamute si kapatid hapon. Live niya. Tapos napalaban sa inuman. 'Di ba, kapatid? Kuha mo na ako tubig. Grabe yung palaro ni Mami kagabi. Uh, pero hindi kami nanalo. Parang mabilis lang talaga kung iano mo talaga, yung papanoorin mo talaga ng maayos, yung bawat galaw ni Mami. Doon ka mag-ano. Si Sis Jan Emily talaga, Sisi Koy. Ang galing, no? Panalo na naman siya kagabi. Sabi ni Sir David, great. Thank you, Sir David. Nice to hear. Nice to hear, Sir David. Kuha nga ako listahan para ilista ko naman kung sino yung naalito. Kasi mamaya kapag hindi ko agad na, kapag hindi ko naubos na i-play yung mga video, mamaya pwede ko naman balikan. Nawala na tuloy si Sir ano, sis ba yun? Juby Adventure. Mamaya puntahan ko na lang siya. Juvie. Um, kaya nga swerte ni Sis Emily. Oo, Sisi, no? Kahit saan siya pumuntang pahula. Alam mo ba? Ang galing, no? Wait, sis, kuha lang ko pagkain. Gutom na. Oo, Sisi, kumain ka na dyan. Are you great too? Sisi, oh, kung okay ka lang din ba? Yes, of course, Sir David. Juby Adventure. What time is it there, Sir David? Sino pa yun? Kanina. Hi, Sisi Det! Mechanic Mix Vlog. Mag-love shout out. Kagabi, tinambay ko, Sisi, yung cellphone ko sa'yo. Kaya lang, parang ang bilis malubat nun. Hindi ko alam kung nakailang minutes. Kasi natulog na ako eh. Nilagay ko lang doon sa ano, sa may katabi ng higaan ko. Salamat, Sisi. Sir Brad 32 official. Dito din kanina si Sir David. This is dead. Ililista ko, Sisi, kasi mamaya pag di ko ano, manonood din ako kapag hindi ko pa natapos ngayon. Ngayon nakasalang si Kapatid Panalo. Ayan. Si Kapatid Panalo. Next ko ay si Sis Ina Ina Vlog. Then si Sir Brad at si Sir David. At saka si Sis Det. Ayan. Harang, Sisi. Wow. Bakit wow, Sisi? Hi everyone. Hi Ina Ina Vlog. Muli na naman yung basa ko.
Sorry naman, duling na kwetch. Kain tayo, Sisi. Kumakain ako ngayon. Nagmadali lang kasi ako mag-live. So, hindi pa ako nakakain. Sinit off ko agad ba? Hello, disgusting master rank. How are you? Kamusta? Okay lang po. Lista ko si sir. Disgusting. Disgusting. Master. Sana all. Master rank. Yes, I'm great, sir. I'm great, Sir David, but I feel sleep. I haven't slept yet. Kasi, whitey pa more. Whitey pa more, Sisi Koy. Diba? Yan ang nakukuha ng mga YouTuber. Always lutangers. Sino na ba yung next natin to ipin si Sir Disgusting? Go to my brother channel. Ayan. Maya-maya tay. Ipin kita after ni Disgusting Master Rank. No, kaya magpatugtog ako, no, para hindi boring. Kaya lang, andun kay Mother yung tablet. Tell him I sent you. Ano daw? Kanino ko sabihin? That's it, guys. Sisidet, kumain ka na ba? Ha? Ayos Inglesera Nosebleed ako No sis, Tres Marias Farm. I was on, ano daw yun? I was on the sideline last night. I just got home earlier. Oh, saan ka nag-sideline? Anong sideline yan? Baka pwede naman ako. Saan na ba dito yung add moderator? Ito pala. Bakit napunta ako kasi kanina sa hide? Sorry naman po. Bakit kasi no? Iba na pala yung ni Lolo. Natakot naman ako. Baka binasa ko ng maayos. Baka mamaya ma-hide ko si Sir Efren. Hello, Sir Efren! Thank you so much sa pagtambay po, sa pagbisita sa aking bahay. Tambayan mo ako, Sir Efren. Oy, bago ako mag-ayuda. Ano daw? Tamsakdan. Oy, bago ako mag-ayuda. Kadidikit mo lang sa akin, Sir Efren. Grabe ka, ha? Matagal na akong dikit sa'yo. Secret si Koy. Oh my God! Saan kaya ang sideline yun? Turuan mo naman ako, baka magkapera din ako sa sideline. Makabili ako ng cellphone. Maya-maya, sir, ipin kita maya-maya after ni Tyro Fino. Sino po ba yung tumusok dyan kay Disgusting? Wait lang, puntahan ko muna si Disgusting. Kapatid Panalo, Dan, watch na po sa yung video. Sino na nga yun? Teka lang. Puntahan ko muna yung si Disgusting bago natin i-pin si Tyro Fino. Ay, wow! May nakita ko. Ano yun? Ano yung nakita ko? Ay, wow, may paayuda. May pakulay si Sir Efren. Thank you so much po. Salamat, Sir Efren, sa blessings. God bless you more. More blessings to come. Sino na ba yun? Sino na nga yun?
'Di ba nawala na ako? Dito muna ako kay Disgusting, guys. Puntahan ko muna. Chris pa upon naman? Ano yun? Anong pangalan nito? Thank you, Sir Efren, sa paano dyan, sa pakulay. Thank you so much sa pailaw sa aking munting tahanan. Wait lang po ha. Isunod ko muna si Ty Rufino. Tamsakan muna natin si Ty Rufino para sa kanyang upcoming live mamaya. Tamsak dan, disgusting. Ayan. Patamsak po sa hagala ko. Thanks, sabi ni Sir Efren. Opo, Sir Efren. Maya-maya po after ni Ty Rufino. Ayan, tamsakan ko muna si Ty. Si Ty Rufino bago natin ipin si Sir Efren. Yun oh, para sa iyo. Wow, salamat ng marami. Puntahan ko muna guys si Ty Rufino. Tamsakan muna natin bago natin ipin si Sir Efren. Para sa kanyang upcoming live mamayang alas 4. Tamsak Tay. Ayan. Tamsak na po, Tay. Ayan. Palitan na natin si Ty Rufino. Palit na natin si Sir Efren. Ayan, padikit po at patusok kay Sir Efren. Yung hindi padikit dyan, dikitan nyo na guys. Malay nyo sa susunod, kayo naman magkaroon ng kulay. Magkaroon ng kulay ang inyong bahay. 'Di ba? Thank you so much, Sir Efren. Efren Cruz. Ano po ba yung apelyido mo, Sir Efren? Kasi kami sa Holy Cross din. De la Cruz. Baka magka-apelyido tayo. Magkaanak. Ayan, puntahan ko po muna, sir, yung ano mo. Idikit ko na rin to, sir, na ano, yung kanina nagamit ko doon kay Sis Norit Vlog. Ayan. Pinanood ko to kanina doon sa main. Ito, idikit ko na rin to sa iyo, Sir Efren. Ayan. Tusukin natin. Tusok 28. At idikit na rin. Ayan. Panoorin muna natin. Thank you so much, Sir Efren. Ayan, nakita ko na, 115.04. Thank you so much. Dagdag na naman. Makakasahod na talaga si Tres. Naamoy ko na, makakasahod na ako baka next year. Baka next year pa. Sana all no, sumasahod. Siguro to si Sis Ina. Panay yung sahod nito every month. Sis Ina, panay sahod mo na ba every month? Tapos si Sir Efren. Sana all no, sumasahod lagi. Alin, screenshot ko nga para may pagyabang naman ako. May pagyabang naman ako doon sa FB page ko. Aray, nawala. Tuwing may nagpapakulay sa akin, pinagyayabang ko doon sa FB page ko. Ina-upload ko doon. Sir David, thank you so much.
Di pa ako tapos sa iyo, Sir Efren. Kain tayo, guys. Ang tagal ko makatapos kumain. Kanina pa ako kumakain. Pa isa-isang subo. Ang init, guys, sa Pilipinas. Grabe init. Panaginip ko'y labis kitang mahal. Dito pa ako, Sir Efren, sa bahay mo. Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin, ako'y nakain dahil sa'yo. Hindi natin pwedeng alamin, liliwanag ang daan tungo sa'yo. Magpapamusic sana ako, kaya lang kulang ako sa cellphone. Sis Det, dikitan mo yan, Sis Det, sa ano, si Sir Efren. Nasa UK yan, sis. Tama ba, Sir Efren? Ayun, tapos na ako sa iyo. Sir Efren, tapos na po. Ayun. Tapos na. Next po, si Sis Ina Vlog. Then, si Sir David. After Ina Vlog, Sir David. Lahat ko naman to napanood na ata Lahat na ako may tamsak, sisi. Sa mga videos mo dito. Ito, wala pa. Dito ako sisi sa quick recipe, pochero fish tilapia. Ayan. Sis Ina Vlog. Tamsak 33. Next, si Sir David. After Ina Vlog. Sir David next. I will watch your video, Sir David, later. After
Ina vlog. Sisi Ina, ano nga ba yung ano ko, slot ko sa Premiere? Sa Premiere? Nakalimutan ko. Alas 4 ba yun? May Premiere ako mamaya. Mixi lang yun. 1 minutes lang. Ayan, sold. Thanks God. Ang sarap lagi ng luto ni Sis Ina, oh. Oh, sarap. Yummy. Parang naghahang ang aking cellphone. Parang late dito sa akin. Ayan, oh. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh. Late ang aking ano. Ayan, nagbaba ng link si Sir Brad. Wait lang po, Sir Brad. I will pin you later. Patamsak po sa gala ko, thanks. Oo po, nakaano na ako. Guys, tamsakan niyo po at saka dikitan niyo si Sir Efren. Kanina ba yun, sir? Ano ko na, tapos ko na panoorin. Sa main at saka dito sa isa ko. Didikit ko na rin po yung ano. Hindi mo nakita. Ay, sorry. Ay, sorry. Nakapin na pala ako. Oo, sir. Nakapin ka na. Late nga rin ako dito magbasa eh, kasi nga naghahang itong cellphone ko. Kaya kailangan ko pa mag-refresh. Naka-stick lang dito sa ano, kanina dito sa kaway-kaway ni Sir Efren. Buti na lang, lumabas muna ako saglit. Ayan, natusok ko na po yan at napanood ko na yan, Sir Efren. Sa main ko kanina, yung andun ako kay Sis Noret Vlog, at saka dito ngayon, kanina. Di mo ba nakita, sir, kanina? After ni Sis Ina Vlog, bago si Sis Ina pala. Ayan, nabubulo na naman ako. Sorry naman, guys. Wait lang po, Sir Brad. You are next. Guys, na ano nyo na po ba? Na dikitan nyo na si Sir Efren? Dikitan nyo, guys, si Sir Efren para malay nyo kayo naman sa susunod ang magkaroon ng kulay ang inyong bahay. Ayan, salamat naman at nakita mo. Salamat naman, Sir Efren, at nakita mo. Kahit ang tagal mo akong dikitan. Suklian. Pero salamat, bawing-bawi no sa sukli. Merong ano, 115.04. Ayun, thank you so much. Yan pala yung value ng ano, 1.99. $1.99. Oh, sana all. Thank you, Sir Efren. Thank you so much sa pa-blessings. Ayan, tapos na ako kay Sis Ina Vlog. Sir David na next. Ayan, pwede ko na bang palitan, Sir Efren, yung pin mo? Palitan ko na. I-pin ko na si Sir Brad. Sino na nga yun? Sino na nga isusunod ko? Si Sir David. Parang awa naman po.
Guys, parang awa niyo na guys. Dikitan niyo si Sir David, oh. Wala kayo diyan. Wala naman ako Sir David nakikitang tao. Nagsilayas na, Sir Efren. Kung meron lang ako dito mga ano, kung mayroon lang ako dito mga banana, dinikit ko na sa iyo. Kaya lang, wala eh. Ito lang, isa lang. Dalawa lang naidikit ko sa iyo, yung main. Dati na pala yung main. Yung ngayon, isa lang. Si Tres M, nakadikit na sa iyo, si Tres M. Si Mother kasi, yun, ginagamit yung ano, yung tablet. Manay Sisi Rabas, Manay Sisi Rubiculanang Rabas. Hello, salamat sa pakaway-kaway dyan. Okay na yon. Nung mga nakabidyo lang kasi yan, Sir Efren, kasi may mga ano gawa. So, yan, isa nagda-drive. Naglulong drive. Wala ata nakatambay talaga, ano lang talaga, nakatuto. Ganun talaga yon. Kuya Panalo! Manay! Tamsak! Salamat sa patamsak, Sisi Koy! Manay Sisi! Bicol! Yan na, Sir David. Bicol! Wow, sana all your short videos, Sir David, always viral. Look at this, Sir David. Oh, your short videos always viral. Sir David! Sana all na lang. Ako walang viral na ano, short video. Paano ba ka magpa-viral? I'm here, Sir David, to your video. Part 3, Akaso Brave 7. Di ko na alam yun. Yan, high quality yun. Thumbs up 38. Yan. Yun. Next ko dyan kay Sir David. Sino ba yung next? Sino yung next yan? Palitan ko na Sir, Sir Efren. Asa na si Sir Brad? Guys, paano po kay Sir Brad? Padikit po, yung hindi padikit. At patusok na rin po. Ayan, kay Sir Brad. After Sir David, you are next, Sir Brad. Hello, Sisi Koy, loving Sky Mix Vlog. Bulol din naman na catch. Salamat, Sisi, sa patamsak. Hello, host. Nag-love shout out sa lahat. Dan tamsak, sis. Thank you so much. Sir David, how to get the hippo eating crayons? Harang sis. Thank you so much, Sisi Koy. Loving Sky Mix Vlog. Sunod kay Sir Efren, si Sis Bicolanang Rabas. Bicolanang Rabas na magayon. Tapos si Sisi Loving Sky Mix Vlog. Guys, patamsak po at padikit na rin kay Sir Brad 32 Vlogs Official. Very supportive din po yan kapag nakikita kayo naka-live. Lagi po din na pumupunta, tumatambay si Sir Brad. At saka mga sisi ko dyan, sis Loving Sky Mix Vlog. Ikitan mo si Sir David. Very supportive din yan. Mix Vlog. Na ika'y dumating.
Hello, Sisi Yanatube. Hello. Hello, Tres Marias. Hello, Sisi. Kumusta? Yanatube. Sulat kita, Sisi. Parang mamaya. Manood din ako ng ano mo. Video. Kapatid, thank you so much. Tapos na ako sa iyo, kapatid, manood. Yanatube, mega love shout out, kapatid. Sir Panalo, sabi ni Sis Yanatube. Guys, dikitan nyo si Sir Brad at saka si Sir Efren. Ayan, mabait yan si Sir Efren, guys. Nagpakulay yan sa aking munting tahanan. Mega love shout out po, 6 million viewers. At salamat po sa 30 na tamsak. Ayan. Di pa ako tapos dito kay Sir David. Ayan. Dikitan nyo guys si Sir David. Mabait yan. Very supportive din. $32 done connected. Ayan. Sabi ni Sis Yana Tube. Wait lang guys. Silipin ko muna yung binaba ni Sir ni Sir Brad bago ko ipin si Sis Yana. Kulang kasi ako sa sa gadget. Kaya hindi ko ano. Yung bahay lang pala yung ni Sir Brad. Wait lang, Sisi Koy. Naghang ang aking cellphone. Kalorky. Ayan, lahat na po ba nakadumikit na kay Sir Brad at tumusok na sa kanyang bahay? Palitan na natin. Dan dikit po kay Brad 32. Ayan, thank you Sisi Koy, sis Loving Skies. Loving Sky Mix Vlog. Salamat Sisi. Ano na natin si Sis Yana Tube. Ipina natin. Baka sa short video, idol. Yan. Thank you, Sisi. Pa rin ako tapos dito kay Sir Brad. Thank you, Lord. Sis Yana Tube, mega love shout out. Sabi ni Sis Ina Vlog. Harang, salamat sa paharang. Hello, Sis Ina. Hello, Sis Ina. Sabi ni Sisi Yana Tube. Parang late na naman talaga yung aking Nanghahang talaga itong cellphone kong isa. Manay Sisi Rabs. Salamat sa pakaway-kaway dyan. Nag-live ka Sisi pala? Sis Bicolanang Rabas. Manay Sisi, nag-live ka pala ngayon? Di ba ganito din yung live mo? Live stream mo?
Hi, Sisi Koy! Agri Jupay! Ayan na ang aking Sisi Koy. Kumusta dyan? Kumain ka na, Sisi? Pinapalive kita, ayaw mo naman. Kaya ayan, ako na lang lagi ang nagla-live. Kasi ayaw mo naman. Sabi ko na sa'yo mag-live ka. Panaginip ko'y labis kita. Oo, nag-live si Sis Robs. Katatapos lang. Ay, ganun ba? Sorry naman. Sorry naman. Busy ako sa kusina kanina, tapos hindi ako sumilip sa YT kasi nga naka-charge yung aking cellphone. Kasi balak ko talaga mag-live ngayon. Kaya yan, hindi ako nakasilip sa ibang nag-live. Sorry naman, mamaya. Manood na lang ako, Sisi. MLSO, Sis Agri. Sabi ni Sis Ina, may love shout out din kay Madam Ina. Uy, sana all Madam. Himanay magayon. Magayon man yan, Sisi Koy. Ganda ng flowers you dress. Yan. Yan na lang yung maganda. Ano nga hindi nga maganda yung pagkaka-arrangement, di ba? Basta lang. Mas magaling mag-arrange si ano yan, Daisy. Ayan, ilista kita kasi mamaya, ano din kita, isang video lang, i-play ko sa'yo. Di ba, Sisi? Kasi ayaw mo naman mag-live, imbis na tatambayan kita. Ayaw mag-live kasi nga, ano daw, yung cellphone niya. Alam mo, Sisi, kanina, naloko na naman ako nung kapangalan mo, ni Mr. Agre. Pumunta na naman ako doon, tapos maya-maya nakita ko, ay, iba na naman pala, hindi na pala ito si Agre Chupay. My God. Nawaw, malit na naman ako kanina. Sis, at Bicolanang Rabas, kumain lang ako. Pagbalik ko, ang tahimik na. Ayan. Nag-end live na si Sis Bicolanang Rabas. Paano ako mag-live? Lagi lubat CP ko. Yan lang. Tapon mo na yan. Tapos bili ka ng bago. Ayan, Dan. Ano na ako kay Sir David? Ayan, Sir David. Dan, watch na po sa iyong video. Naintindihan ka ni Sir David, sinasabi ko. Basta yun na yun. Sir David, Dan, watch to your video. Oh my God, di ba? Di ba namatayan? Sino na? Sino yung sunod kay Sir David nga? Ah, si Sir Brad. Si Sir Brad. Wait lang. Sir Brad. Sis Ina, tapos na ako sa'yo, Sisi. Tapos na ako sa'yo. Kay kapatid Panalo, kay Sis Ina, tapos na rin ako kay Brad 32, iyon ang susunod ko, si Sir David. Tapos si Sir David, da na rin. Pingi, pambili. Yan lang. Hanap muna tayo, magpahanap tayo kay Mami Groovy, Sisi. Magpahanap tayo kay Sisi, kay Mami Groovy. Magpahanap tayo ba? Hello, Sis Bicolanang Rabas. Sabi ni Sis Yana Chu. Sir Brad, ang isusunod ko. Maghanap ako ng medyo mahaba-habang video. Kaya lang, si Sir Brad, walang latest na upload. Mga matagal na to eh. Hanap tayo ng walang si Sir Brad.
Walang latest upload. Napanood ko na to eh. Ay, hindi pa. Sir, Brother Tito Vlogs, I'm here to your video. Yan. Sisi Tupakin si Daisy. Sisi Koy, Daisy. Kumusta naman dyan? Ano yon? Paano ka pala mag-play sa sis agree? Lagi inubat sipi mo. Yun nga ang problema niya. Sabi ko maganda siya sis, bili siya ng power bank kasi pwede naman yon sa power bank siya mag-charge. Kasi kung direct sa ano, baka mamaya sumabog yung cellphone niya. Sisi, tupakin si Daisy. Kumusta dyan? Ina sisi, sikoy Daisy. Yung main ko, mabilis maglubat. Yung isa, pang watch to watch ko. Ayun. Yung main mo lang pala yung mabilis. Yung isa hindi. Yan si Agri-Jupay, yung hindi masyadong lubatin. Hi Sisi, Emily! Salamat sa paharang. Ayan, congrats. Sisi, laging ikaw na talaga. Idol na talaga kita from now on. Idol na talaga kita basta sa pahulaan, sa pag-games, laging nananalo. Sana all. Lagi siyang nananalo kay Mami Groovy. Dati daw, nasa 1,000 plus ba yun, Sisi? Yung napanalunan mo. Kagabi lang medyo, konti. Pero okay na yun. 500, di ba? Kahit dito sa Kakahuyan, gumulong-gulong ka dito, wala kang makikitang pisong duling. Yung pang watch to watch ko, lagi busy. Panay yung gala. Hihi. Ayan. BG lang sis. Okay sis. Salamat sa pa-BG dyan. Ikitan mo yan si ang busis ko talaga. Ang bilis ko magsalita. Dikitan mo yan si Jopay, si Sir Brad. Kasi every time na makita kanya naka-live, lagi rin yan napasok sa live. Lagi nakasupport din. Nasa album na ako ng Bee Gees kagabi, pero di ko nakita yung 1st of May. Oo nga, Sisi, alam mo ba kagabi din, panay yung panay din yung salita ko dun sa Google. Sabi ko, kasi diba, sinundan ko yung sinabi ni Mami na group of artists, ano yan? Yung baga, ganon, group of artists, singer. Ang lumabas naman sa akin, si sino ba yung, parang ganon. Hindi ko alam, nakalimutan ko sino. Basta mga grupo din sila. Doon naman ako nag-stay. Yun pala, doon sa beaches. Diba? Di mo, kaya pala no, 1st of May no, sabi ni Mami, pinagtatawanan lang kayo ng sagot. Yun pala yun. Sayang no, Sisi, kung ikaw yung nakakuha. Nakaw, tumataginting na, ilan yon 100, ay 1,100, ayun. Diba? Ako na tsambahan ko lang yung kay Sisi, kay Sisi Sis Ina. Kay Sis Ina, medyo swerte ako dyan kapag siya nagpapalaro. Di ba Sisi Ina? Nung nasa Baguio, yung nasa Baguio ka, yung video mo, premiere mo sa Baguio, di ba nanalo din ako doon. Swerte ako kay kay Sis Ina at saka kay Sis Lani. Nakakatsamba minsan. Hindi ko nakita yon. Yun lang. Grabe, no? Hindi talaga Sisi para sa iyo, no? Kasi kung para sa iyo talaga yun na ano talaga agad. Yung iba pala nakakuha. Pero okay naman kasi at least 'di ba? Sabi mo hindi ka muna uuwi. 'Di ba? Ano naman? Panalo talaga.
Yung lipstick ni Mami, alam mo Sisi, yung lipstick ni Mami, inano ko din yun, huli na. Tama din naman yung sagot ko, 'di ba, Dior? Yung lipstick ni Mami, alam ko talaga yon kasi yung design niya, nakita ko na yon sa Dior. Talaga? Wow, bilis talaga. Ako naman, wala naman talaga akong alam diyan kasi nga 'di naman ako nagli-lipstick. Taba lang ng baboy, 'pag kumakain yun lang, nakintab na yung labi. Ako naman, panay yung research ko kagabi ng mga branded na ano, lipstick. Jan Emily, may love shout out kapatid, sabi ni kapatid Panalo. Salamat si Sikoy sa pabiji-biji dyan. Kapatid Panalo. Ayan. Salamat po sa lahat ng naka-stay dyan. Mamaya Sisi, mag-live ka, sis Jan. After ko sis Jan, mag-live ka. Mga lao na ba yun? Maano na, madali na. Malapit na. Pero ang saya no, pag nananalo ka sa isang pag-game, ang saya. Alam mo Sisi, kagabi si Mother, ano siya, tama siya sa yung sagot niya kasi pinapanood niya rin. Sabi ko, "Ma, tulungan mo ako kako kasi kapag nanalo ako, hati tayo." Tapos tama siya dun sa sagot, yung ilang cars, yung dumaan. Tama siya. Ako naman, parang rambang lang din yung nakita ko kasi mabilis ko nga lang na inano yun. Ang nakita ko, parang 4. Yung kay Mother pala, 7. Di ba 7 yun? Tama. Kaya ako ang nauna na sumagot, talagang Dior agad. Sinabi ko, talaga? Wow, ang galing naman. Hindi ko nga alam kung mag-live ako mamaya. May gagawin kasi ako. Kapag hindi ka nag-live, mag-ano ako, extend ako ng oras. Ako 5 nakita ko, hindi ko binilang ang pabalik. Kasama ba yung pabalik si Sikoy doon? Basta sabi ni Mother, 7 daw yung nakita niyang car. Siguro no. Kasi yung, di ba sabi niya, dumaan? Or, di ko lang siguro ano, baka yung nakita, no? Ilan yung car na nakita? Or dumaan ba yun, yung pagkasabi ni Mami kagabi? Sa bagay, oo naman, okay naman, tama naman. Kasi kahit padaan or pabalik, basta dumaan yung ano, oo, basta merong dumaan, pabalik daan, okay, okay yun. Basta yung dumaan sa ano ni Mami, video ba, sa sasakyan. Tapos alam mo Sisi, binilang ko pa doon yung ilang piraso yung hipon, yung toppings nung nung ano, menu doon. Isang slice na talong at saka isang slice na ano yan, kamatis. Yun lang yung tinandaan ko doon. Tapos yung kung ilang piraso yung table knife, 4. Tapos yung parang egg na may mga kulay. Iwan ko kung ano yun. Basta yung andon, naka-display. Ano siya, 12. Tapos tapos yung sinabi ni Mami na mula sa kanyang bahay papunta doon ata sa hotel, parang 60 minutes ata yon. Yun yung na ano ko, na tandaan at saka yung hotel. Tapos pala, wala naman pala doon. Wala pala doon. Yung ano pala, yung music. Dami lang makulit doon. Oo nga, alam mo ba, na hindi na ako nag-ano doon, basta nagsabi si Mami na stop, talagang na-stop na talaga ako, 'di ba? Lagi nga ako ni Mami hinahanap kung saan si Tres Marias kasi nga ayaw ko naman magyaw-yaw kasi naawa na ako sa kanya, napapagod na magsalita. Tapos ang dami makulit, ang dami na nga makulit. Once na nagsabi kasing stop, dapat wala na talagang nagano. Sisi, Manay Rob, salamat. Pero ang swerte mo talaga Sisi ko. Sabi ko, idol ko na talaga to si Sis Jan Emily. Kasi ang talino nito sa hulaan talaga. Kahit saan ko tumakita. Palaging panalo kay Namron, kay Sis Ina, kay Sis Daisy, kay Sis Lani, kay Mami Groovy, yun. Ang galing.
Sisi Agri Jupay, Sis Emily, sabi ni Manay Sisi Rabas. Buruling, bururing lang yung naandon. Oo nga no, di ba may hinanap si mami doon? Sabi ko sa'yo, hihi. Tapos ang sabi ko sa'yo, Sisi, ay sabi ko, Sis Jan, hihi. Ehem, na ganun ako. Tapos alam mo na yun, no? Nawala. Sisi Tupakin, musta dyan? Pero ang saya, pero grabe kaba ko kagabi kasi sabi ko, parang gustong-gusto ko din manalo. Kaya lang hindi talaga tayo pinalad. Sis Bicolanang Robs, sabi ni Sis Jan Emily, Bicolanang Rabas. Big love shout out, kapatid. Sabi ni kapatid Panalo. Ay, tapos na pala ako kay Sir Brad. Dan watch Sir Brad. Ayan. Sino na yung isusunod ko kay Sir Brad? Si Sis Death Makanips. Wala naman bang bumaba ng premiere dyan? Wala na no. Puntahan natin si Death Makanip. Kuya Panalos, sabi ni Cici Rabas. Cici Daisy. Agri Jupay, mega love shout out, sabi ni kapatid Panalo. Diba Cici? Timburi rin ka na ngayon Cici Koy. Ay, sorry pala. Wala naman Cici no, wala naman nakikinig. Naalala ko lang yung sinabi ni Sis Jupay. Sabi ko, ala. Hi Sir Nidagbal TV, mega love shout out po. Salamat sa paharang. Sino na nga yung isusunod ko? Si Sis Death, Mechanic next vlog. Salamat po Sir Nidagbal sa patusok. Naramdaman ko po yung tusok. Tumusok sa bangs. Anong meaning ng burireng? Ewan ko. Uraray. Hindi ko alam Sis Ina. Anong ibig sabihin nun? Burireng. Ang alam ko buraray. Ilista ko dito si Sir Nidagbal. Si Manay Robs, nalista ko na ba? Oh, okay na. Si Manay Robs, Loving Sky Mix Vlog, Yana Tube, Agri First. Sino pa ba? Sito pa si Daisy. Nalista ko na ba? Si Sis Daisy. Ayun na. Oo na, nalista ko na. Si Sir, ano na lang, Nidagbal. Nidagbal. Ayan. Salamat po, Sir Nidagbal. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Sir Nidagbal TV. Di ba sabi ni Mami Groovy, pag nanalo si Farmer's Boy, hindi ibibigay ang 500? Hehe. Galing niya. Ng asawa niya, sinalin niya. Haha, dapat binalik niya yung 500. No? Oo nga, no? Oo nga. Kaya pala nagano siya doon na parang may nauna daw. Yun pala asawa niya. Sana all. Kung andito si Dos kasi wala andun kila sa lola ko. Naglakwat siya naman. Kagabi sana, gusto ko sana siyang pumasok doon. Kaya lang din naman. Wala dito kagabi. O nga si Sino, kaya nakagrabe yun. Kaya jackpot, naka-jackpot ba? 1,600 ba yun, napanalo na niya. Sana all na lang. Sana all swerte.
Hanap muna ako ng pwede kong mapanood dito kay Sis Det Mechanics. Hanap tayo ng hindi masyadong mahaba. Para mabilis matapos. Para yung iba naman dito. Para yung iba naman, dito ako sa ano lang, 6 minutes, 5 minutes. Grocery muna, nakakagulat ang resibo. Ayan, sabi ni Sis Det Mechanics Mix Vlog. Yan CCO, tusok ano na, 30. Tusok 30 na catch. Ay, sa bagay, hindi pa naman to monetize si Sisi ko, no? Okay lang. Ano lang naman to, maiksi. Sunod kay Sis Det, si Sir Efren. Okay na to si Sir Efren. Si Sis Bicolanong Rabas. Nalista ko ba si Sis Jan Emily? Arago, sorry naman Sisi. Hindi kita nalista. After ni Yana Chu. Ayan. Kaya pala, pinaglaban niya yun. Kaya pala, pinaglaban niya, una naman talaga si Ate Dam. Pero sana, honest na lang siya. Kasi pag nanalo siya, hindi ibibigay ang 500 niya. Oo nga, no. Oo nga. Kaya lang, di ba, sinabi niya sa asawa niya yun. Borireng is Shukoy. Shukoy-shukay. Sa ilalim ng dagat. Ay, God, akala ko kung anong borireng. Akala ko buraray. Shukoy-shukay pala. Borireng kasi mahilig sumisid. My God, ganun pala yun. Akala ko, Team Puyaters. Kasi yung mga mata natin, no? Na ano na yung mga eye bags natin. Salamat po, Sir Nidagbal. Nakalista po kita para mamaya panoorin din po. Panoorin ko din po yung video mo. Sana maisip ni Mami yon. Ha ha ha. Sa amin, ang buriring ay dumi. Yan lang. Dumi pala. Isda yan sis, ang buriring. Ganun ba? Parang wala pa akong na-encounter na isda na ganyan yung pangalan. Kapatid Panalo, mega love shout out, sabi ni Sir Nidagbal TV. Salamat po, 8 million viewers. Guys, ang init ng panahon natin, di ba? Kaya ako nakailang na ako ng tubig. Nakaisang container na ata ako. Init dito, doon sana ako sa labas magla-live, kaso lang napakainit, grabe. Tapos, yung cellphone ko, kapag ando sa labas, nainit. Salamat sa paharang Sisi Agri. Ma'am Ina, mega love shout out. Sabi ni Sir Nidagbal. Nidagbal, kapatid. Yan. Sabi ni kapatid Panalo. Ang lakas ng sound ni Mother sa pinapanood niyang drama. Sabi ni Sis Ina, pahula yan ni Sis Rob sa kanyang GLS noon. Kaya nalaman namin na isda pala yan. Tapos sabi nila, ni Sis Lani, gawa ako GC na buriring. Ay, yan, doon pala nagsimula. Yung pangalan ng team. Dahil doon sa GLS ni Sis Rabas, Manay Sisi Rabs. Sir Nidagbal TV. Kaya pala anong klase? Nakita mo ba, Sisi? Kung anong klaseng isda iyan? Research nga natin kung anong klaseng isda yung buriring.
kung ano ba siya, anong klaseng, kung nakakatakot ba. Shukoy nga, talaga ba? Yung ano. Yes, dahil sa GLS ni Sisi Rabs, kaya may Team Buriring, yon. Doon pala nang galing. Pero ang tanong ko, nakita mo ba yung itsura ng ano, ng buriring na yan, na isda na yan? Mukhang shukoy ba talaga? Ayan, malapit na ako matapos, sis Det. Makanip sa iyong video. Grocery muna. Nakakagulat ang resibo. Tusok 30. Yeah. Meron nga, buriring. Ah, talaga, Sisi Koy? Nakita mo na rin? Nag-research ka, no? Kinakain daw yan. Kung di ka marunong magluto, pwede ka daw malason. Itsura daw niyan, malaki ang tuya. Ano yun? Tiyan? Ah, malaki siya. Butite? Butite ata yung tawag dito sa amin. Butite, hindi buriring. Yung malaki yung tiyan nga. Butite yung Sisi. Yung tawag dito sa atin. Butite. Yung napakalaki yung tiyan. Nakakalason talaga yon kapag, yap, katakot itsura ng buriring. Gurami. Gurami yung buriring. Maliliit na isda. Ah, maliliit ba? Maliliit na malaki ang tiyan, ganon. Kasi dito sa amin, sa dagat, kapag may nakikita niyan, tinatapon yan. Yung parang bula yung tiyan. Parang may batik-batik na itim, konti. Tinatapon yan kasi daw nakakalason, hindi pwedeng kainin talaga. Ayan, tapos na ako ay Sis Det. Sunod ko si Sir Efren. Ah, tapos na pala yun si Sir Efren kanina. Si Sisi Bicolanong Rabas. Manay Sisi Rabas. Nasaan na yun? Kaya tayo ang mga isda. Sumisisid sa live. Yun nga eh. Grabe no? Tapos yung mga kagamitan natin, gusto nang sumabog. Dahil walang pahinga din minsan, di ba? Minsan sunod-sunod. Mga isda pala tayo, mahilig sumisid. Mahilig sumisid. Dito ako manay Sisi Rob sa iyong bahay. May paharang na napakahaba. Sa highest mountain peak in Hong Kong final hike. Yap, katakot itsura ng buriling. Sis Bicolanong Rabas, sunod sila Big Sky, Mix Vlog, Sis Gratitude. Nang ika'y dumating. Sino ba yung may pa-premiere dyan? Sisi Agri, nag-ano na ba yung premiere mo ba? Nag-play na ba yon? Di ba may premiere ka, Sis A? Sis Agri Jopay? Parang nakita ko no kagabi, parang nag-ano na yun. Nag-play na yung premiere mo. Ah, bukas? Ibaba mo na, dali. Natusok na ba namin yung lahat?
Sabagay, parang nakatusok na lahat yung andito, no? Baba mo, ipin natin. Ako meron. Oh, sisi, dali na. Baba mo, sisi. Susukin natin. Ako meron din mamaya, alas 4. Alas 4 ba yung slot ko, sisi, ano? Sis Ina? Parang nalimot ko na naman yung slot time ko, ah. Marisol na yan. Alin, ang Marisol na yan. Bukas pa pala yun. Aray, nahulog na yung cellphone. Itong mga pinupuntahan ni sis, ano, sis Bicolanang Rabas, parang nakikita ko din to sa ina-upload ni sis Lani. Ni, ano, Lani, yung ano natin, ka-friend din natin, sis, ano, sis Agri. Si Dai Lani ba? Sa Hong Kong din yun, di ba? Sir David, thank you so much. Natusok na yan, bakit Marisol lumabas? Kaya nga eh. Yap, si Dailani. Oo, parang nakikita ko yung upload ni sis ano, yung mga hiking ni sis Bicolanang Rabas. Parang nakikita ko din doon kay ano, kay sis Lani. Yung lugar na pinapakita ni sis Bicolanang Rabas. Parang nakita ko na rin yun sa ano din ni ano, sis Lani. Ang daming mga taga Hong Kong, no? Na mga vlogger din. Kapag day off nila ng ano yun, ng linggo, ang dami nila, no? Sir Neo Dagbal, thank you po. Thank you so much. Thank you, Lord. Tambay lang si Pico, kapatid. Salamat po ng marami, kapatid panalo. Sinalang kita kanina, kapatid. Ikaw yung pinakaunang ni-replay ko. Kasi ikaw yung naunang pumasok. Doon lang ako nanood sa 9 minutes. Thank you so much po sa lahat ng naandyan. Tulog muna ako, sis. Antox. O sige, matulog ka na kasi mamaya may laban ka. May laban ka. So, mag-stream yard ka ba mamaya? Akyat kami ni Sis Jupay. Oo, sige. Salamat sa patambay dyan. Ako nga din, parang inaantok din. Sis Jan, pag hindi ka sis mag-live, mag-extend ako ng time. Sino ba yung susunod sa kay sis Jan? Mag-live. Si Sis Ina, no? Hanggang ano, alas 4 pa naman si Sis Ina. Pero kapag mag-live na si Sis Jan, mag-end live na ako. Para makatambay ba? Sisi Agri Jupay, salamat. Sisi kasi, mag-live ka na kasi. Ayaw mo noon yung ganito na nagla-live tapos syempre nag-insert ng ano, harang. Makakatulong din naman yung sisi sa ano natin, di ba? Sis Lani daw, kapalit ni Sis Emily. Ah, okay, okay. Sige, sige. Maya kasi busy si Sis Emily. Oo, sige, sige sis. Mabuti yon kasi minsan hating gabi na rin si Sis Lani. Hindi na ako nakakapunta sa kanya nung kagabi pa yon. Hindi ako nakapunta sa kanya kasi nga hating gabi na rin. Sobra ng antok ko. Pinipilit ko lang na mag-attend doon kay mami. Alauna sisi, no? Alauna siya. Malapit na mag-alauna. Pag nakita ko nag-live na.
ano na ako, end live na rin. Ayan! Lapit-lapit na ako matapos dito kay sis. Bicolanang Rabas. Ma'am Arceli, hello po. Mega love shout out, Ma'am Arceli. Salamat po. Hindi kasi sila naka-live kagabi. Mag-shipping live. Sleeping. Ano yan? Sleeping live not lang ako. Mayang gabi. Okay. Sige. Sleeping live. Sige, sisi ko eh. Kapag maga pa naman, makakatambay kami niyan. Kapag hindi pa alas 12 talaga. Salamat po, Ma'am Arceli, sa paharang. Thank you so much po. Ay ko, ang kape ng likod ko. Dahil sa pawis. Si Ma'am Arceli. Parang nagtambay ako sa live ni Ma'am Arceli kanina Arceli. Mega love shout out, kapatid Emily. Salamat po, Ma'am Arceli. Ayun. Dito pa ako sa bahay ni Manay Sisi Rams. Kapatid, Ina Vlog, shout out daw po. Sabi ni Ma'am Arceli. Mapapalaban tayo maya si stress kay Tayo Rufino. Yan kung hindi pa ko niyan lubat. Ikaw na lang sisi umakyat. Wala ko kayong wala kong paulit-ulit na lang yung kanta ko ba. Kailangan ko muna mag-memorize ng mga ibang kanta. Pinag-aaralan ko nga yung kinanta ni Nam na itatago na lang. Hindi ko makuha-kuha. Yung yung itatago na lang ang damdamin ko. Hindi ko makuha-kuha yun. Nagsasawa na sa akin si mother, pag lagi ni mother ayan, naririnig yung kanta ko, nagsasawa siya. Wala na ba daw akong ibang alam na kanta? Kasi daw yung kanta ko daw paulit-ulit. Di ba, may basher ako dito sa loob ng bahay. Hala ka. Pinuntahan ka dito kaya. Oo, pupunta ako doon, pero hindi ako aakyat. Doon lang ako, mag-support lang ako doon sa baba. Oo nga, no? Nag-invite si Tay Rufino na punta natin. Supportan daw natin yung live niya mamaya. Ikaw na lang, kasi maganda yung boses mo. Maganda yung boses mo Yung Imelda Papi na, gamay na gamay Nilunok kong lahat ng mga sinabi mo. Tama ba yun? Nilunok ko ang lahat. Naririnig pala yung okay lang ba yun? Naririnig yung background ni sis Bicolanang Rabas. Ayan, sisi, Manay, Bicolanang Rabas. Tapos na po ako sa iyo. Ayan. Chirin. Sino na yung next? Diba matatapos yung natin na lahat na i-play. Yung live natin na lahat yung naandito, lahat na i-play natin. Si Loving Skies. Pero parang hindi pa naman monetize si Loving Sky, no? Diba mas maganda i-play kapag monetize na? Tama ba? Pinupuntan ko naman siya sa live niya. Si na lang muna, si Sis Yana Chu.
Grabe sa ganda ng voice. Hindi naman. Oo, tapos kapag magkakanta siya may hugot talaga, parang may hagod ba? Ma'am Arceli nagtalon, mega love shout out po, sabi ni Sis Ina Ina Vlog. Sis Agri, salamat sa pakaway-kaway dyan. Mamaya Sisi, malapit ka na Sisi, mapanood ko yung video mo. Dalawa pa. Yana Tubes. Ano nga pangalan ni Ma'am Yana Tubes sa ano? Ay, ito. Ito na. 4,780 subscribers. Ito lang tayo sa medyo maiksi para mabilis. Tapioca Drink World Guam. Si Manay Robs, kasi hindi ako nakapunta sa live niya kanina, yun, mahaba-haba yung pinanood ko. Si Ma'am AK nag-comment sa live ko. Reply daw niya ako at si Miss at miss niya na daw ako. Sana all na miss. Sis Yana Tube. Yan. Na-miss ka na daw yon. Na-miss niya na yung kanta mo kasi na ibaon mo, ibaon mo. Ibaon mo na sana. Ano nga yun, sis? Kantahin mo nga yun, mamaya kay Rufino. Ayan, chine-checkan ko na yung aking napapanood. Sunod kay Sis Yana Tube, si John Emily, at saka si Sis Abri Jupay. Di kasi ako makagamit ng tablet. Addict din kasi si mother sa ano, kay Tulfo. Panay din yung panood. Kaya yung gamit ko pang replay, isa lang. Salamat po, 8 million viewers. Si Sis Daisy Ang, at saka si Sir Nidagbal, Ma'am Arceli. Kaya nakalista na rin. Itatago na lang ang damdamin ko. Mamaya pala may premiere ako. Isang minutes lang yun. Parang gusto ko nga i-delete. Kaya lang, andun na-upload na. Kasi dagdagan ko sana. 1 minutes lang yun. Yung itlog ng ibon. Tapos kanina may nakita pa si mother na ano, mga pugad. Ang ganda sana. Videohan ko ulit. Tonight, it's been a year since over here. Here I am, all alone. Hear me crying out to you. What I do. There's a tears from me to you. Ayan, malapit na ako matapos kay Sis Yana Tube.
Bakit makulimlim? Parang uulan. Sana umulan talaga. Sir Walbor, big love shout out po. Ayan. Thank you so much po, Sir Walbor, sa pagbisita ulit sa aking munting tahanan. Harang, tamsak ma'am host. Ay. Salamat po, Sir Walbor. Dito lang po. Thank you so much. Lista po kita para mamaya bisita ko rin yung bahay mo. Walbor. Salcedo. Thank you so much po, Sir Walbor. Ang gaganda din ng mga upload nito ni Sir Walbor. Nanood ako nung isang gabi. Hear me crying out to you. Ayan, tapos na ako kay Sis Yana Chub. Isunod ko na si Sis Yana Chub. Tapos na ako sa iyong video. Sunod ko na si Sis John Emily. John Emily's channel. Hanap tayo ng video. Ayan, may upcoming premiere pala si Sis John. Wow! Ito yung favorite ko sis. Yung strawberry. Wow, parang sarap, di ba? Tusukin natin. Ayan. Sarap niya ito. Ako, isa lang mo host. Oo, Sisi. Ikaw na yung sunod kay Sis Emily. Saan mo gusto isa lang? Sa oven? Natusta ka. Uy, Sisi, malalaki ba to na strawberries? Malalaki ba to? Parang gusto ko talaga makatikim ng malaki. Malaki strawberry. Kasi dito sa akin, nakapagpabunga rin ako ng, yung variety niya ay Japanese Sugar. Maliit. Maliit yung bunga. Kasi nga, di ba, nabilad masyado sa araw. Tapos medyo maasim-asim. Gusto ko sana yung ganito, yung parang pulang-pula, at saka malaki. Parang tamis. Ang bango ng strawberry, no? Uy, yung malalaki nga daw. Ay, sarap na ito. Sana all na sa Baguio. Sarap nito talaga, grabe. My favorite. Mahal ba sisi yung strawberry dyan? Mahal. Diyan sa Baguio. Maghanap ako ng video mo na hindi pa ako nakatamsak. Kasi kapag nakatamsak na ako, ibig sabihin, napanood ko na. Ayan, lahat na pala ako dito nakatamsak. Baka dito sa maiksi, hindi pa. Yan, dito tayo sa medyo maiksi lang. 7.37 minutes. Hindi pa ako nakatamsak dito, sisi ko yo. Walking the downtown of Shibuya. Tamsak 34. Tamsak na natin to. Yun. Kasi yung iba lahat na ako nakatamsak. Ibig sabihin, napanood ko na yun. Hindi masyadong mahal. Ay, sana all. Kailan tayo pupunta doon, Sisi Jupay? Sis Agri. Sisi, tupakin si Daisy. Tambay sa gilid. Salamat sa patambay dyan. Sir Nidagbal, salamat po ng marami sa pag-stay. Kay Sir Walbor, thank you so much po. Sunod kay Sisi Daisy, si Sir Walbor yung i-play ko. Si Sis Agri Jopay. Sunod si Sis Daisy. Sunod si Sir Nidagbal. Sunod si Ma'am Arceli. Si Sir Walbor. O diba, matatapos yung live kung lahat tayo nakapanood. Agoy. 20%. You know,
20% power remaining, charge your phone as soon as possible. Kailangan ko na daw mag-charge. Kalorky. Di ba Sisi, mabilis din itong isa kong cellphone malubat. Parang cellphone mo lang, sis Jopay. Need ko na daw mag-charge. Diyos mio, marimar. Buti na lang, meron ako ditong mga power bank. Ayan, medyo mainit-init na rin. Ano yon? Ano yon? Sabi ko, mabilis ako malubat din. Parang ikaw, itong sa kong cellphone, oh, nag-ano na, notif na 20% na lang. Bili ka na ng power bank, Sisi. Charan, charan, charan. Bakit Sisi, Emily, ang smooth ng mo, kuha mo ba ng mga video? Ang ganda. Bakit sa akin nahihilo ako? Paano ba? Ang ganda ng camera mong gamit, no? Yan, no? Sa akin, kapag nagbibideo ako, parang kung saan na napupunta. Kahit minsan dahan-dahan naman ako, pero bakit ganun? Parang nakakahilo. Siguro sa camera, no? Kay Sis Emily kasi, yung camera nito mamahalin. Pwede nang pambili ng lupa. Ay, sa akin Sisi, hindi mo galaw. Parang nagsishaking yung aking kamay. Kahit anong control ko, parang maano ba? Kaya ganun. Stable dapat kamay mo. Agoy, paano maging stable? Maganda eh. Bawat panood ko ng mga video mo, nagagandahan ako sa sa pagkuha mo ng video. Ang ganda. Talent ko yan. Talaga ba? Talent ko yan. Yung kumuha ng pic at video, wala akong gamit na tripod dyan. Uy, talaga? As in, kamay lang? Dalawang kamay ba? Yung ginagamit mo? Kasi diba, medyo malapad din ang cellphone. Ah, yun nga. Dalawang kamay gamit niya. Sana all. May stabilizer yan. Yung iPhone. Talaga ba? Hi, Mama La! Hello, Mama La! Salamat sa paharang dyan. Lorian AP Vlog. Kaya nga, ang ganda-ganda nga sis talaga nakuha mo. Sa akin, di ba, pangit. Nakakahilo. Dito, ang ganda. Parang, yung gamit mo, yung 360 ba yun? Yung tawag doon? Isang kamay lang. Ah, isang kamay lang gamit ko. Pagkabasa ko, dalawang kamay. Isang kamay lang, oh. Galing mo naman. Galing mo naman sis, kumuha ng ganyan lang, oh. Galing talaga. Mama La, thank you so much po sa pagbisita ulit sa aking live. Lista ko si Mama La para mamaya makadalaw din sa kanyang bahay na mansyon. Salamat po, Mama La. Tararan, tararan. Yan, saan ka nito sis? Sa Japan pa rin ba? Japan pa rin ba to? Sana all, no? Gala. Salamat po ng marami, Mama La. Salamat sa iyo. Ayan. Maulan dito mula kagabi. Saan yan, Mama La? Sa ibang bansa ba yan, Mama La? Dito nga sa amin ngayon, parang makulimlim, pero parang hindi naman yan uulan. Sana umulan din dito sa Bicol, kasi kailangan namin ng tubig. Kaya pati sa mga pic, walang filter. Kaya di ako
Photogenic. Kaya hindi daw siya photogenic. Ayan. Hello po, Marilyn's Mix Vlog. Kanina, namali ako kanina. 2 beses ako nagkamali na maglagay ng moderator. Kasi 'di ba, dati 'di ba, doon sa baba tayo, namali ata na ano naman ang yung mata ko na naman kasi 'di ba malabo na yung aking mata. Napindot ko, hide pala 'yon. 'Yon si Juve Adventure. Tapos bumalik siya ulit, na-hide ko na naman. Yun na, wala na, lumayas na. Mamaya, tinandaan ko yung pangalan niya kasi mamaya pupuntahan ko. Manood ako ng video niya at saka sabihin ko na mag-sorry ako doon na sorry sa pag-hide. Hello po, Marlin's Mix Vlog. Diba? Kasi kakaiba na naman yung update ngayon ni Lulu. Ito ba, baby pa yung bahay? Ay, hindi na pala baby. 2,600 na ba to? Ay, wow! Di pa ako dikit sa iyo, Ma'am Marlins. Marlins, dikitan po kita. Maya-maya lang. Salamat po sa pagbisita sa aking munting tahanan, Ma'am Marlins Mix Vlog. Hihi. Thank you. Ayan po. You're welcome po, Ma'am Marlins Mix Vlog. Oo nga, kasi kanina 2 beses sabi ni Sis Ina, ayutin mo. Ayutin mo. Babasahin mo na maigi. 'Di ba sanay tayo doon sa pinakababa, malay ko ba nagbago na pala si Lolo ng update. Napindot ko hide, 'yun, 'di ba? Tapos pagbalik niya, yung tanong doon unhide, in-unhide ko, 'yun delete na naman. Hindi na bumalik. 'Di ba parang si ano lang, 'di ba, nung dati na yung nagbasa lang ako ng ng comment. Tapos sinom ko kasi nga ang labo na ng yung parang yung mata ko yung parang feeling ko merong plastic, yung parang na ano sa mata. Tapos tapos sinom ko lang naman yung comment niya, ang ganda pa man din talaga ng comment. Tapos yun, di ko namalayan na napindot ko siguro yung uh, uh, black or hide or report, parang ganon. Tapos as in talaga, wala na talaga yung mga comment niya. Gustuhin ko pa man na siya, unhide or unblock. Di na talaga. Kaya wala na. Sabi ni Mami Groovy, kahit pinaano na rin ako ni Papa Yu, tinulungan na rin ako ni Papa Yu kung saan ko daw puntahan. Yung katulad nga ng sinabi mo si Emily na doon sa community. Wala naman ako doon nakita na pangalan niya. Sabi naman ni Mami Groovy, kung wala na daw yung pangalan doon, di ko na makita talaga yung pangalan, ibig sabihin, blinak na rin daw ako. Ganun lang yun. Gumanti din. Yun lang. Kaya hindi na talaga. Kasi di ba hindi naman natin sinasadya yung mga ganun. Yung kamay lang talaga natin, minsan nagkakamali tayo ng pindot. Yung pagbasa din natin minsan, na duduling na, kaya iba yung napipindot. Pero hindi naman talaga yung intention natin na i-hide sila, i-report sila, i-block. Sadyang nangyayari talaga mga bagay-bagay. Yun tuloy, hindi na nakabalik. Tapos ginantihan rin ata ako. Tapos kapag nakikita kami sa isang live, wala nang hello, hi, hello. Kahit minsan inunahan ko mag-hi, wala na, hindi na siya nag-response. Okay lang yun. So, wala naman tayong ginawa sa kanyang nag-over lang siya. Oo, naka-block na tayo. Oh my gosh, ganun ba yun? My goodness. Very supportive din naman yun sa akin during my live stream. Nandyan yun lagi. Mega love sabi ni Sir Nidagbal TV. Salamat si Sito Pakin sa pakaway-kaway dyan. Mamala, salamat po. Salamat po Mamala sa patamsak. Ayan. Mega love shout out mga loves.
Ayan, si Mama Loria. Si Mama Lana, ilista ko na. Ayan, tapos na pala ako kay Sis Jan. Ayan, tapos na ako sa iyo, Sis Jan. Ayan. Mag-comment ako kaya. Ayan. Ayan. Di pala ako nakatamsak. Meron nga ganyan, Mama Lan, no? Kung kailan mataga, ako din minsan, nakakalimutan ko, nakakatamsak ako kapag in live na. Sabi ko, oh, wala pala akong tamsak. Okay lang yun, Mama La, basta ang importante dyan, nakatamsak pa rin. Ayan, sino na yung isusunod ko? Kay Sis Jan, Emily, si Agri Jupay, si Agri First Farm. Agri First Farm. Kailangan ko pang i-research. Tambay na, host. Work na. Opo, Mama La, salamat po ng marami. Ma'am Arceli, thank you po. Sunod kay Sir Nidagbal, si Ma'am Arceli. Tapos si Sir Walbor. Tapos last, si Mama La. Hanap tayo ng, ayan, ng ano ni Sis J. Napanood ko na to, sis, ng mga video mo dito. Huwag ko nang panoorin. Asan dito yung mahaba-haba? Lahat naman to maiiksi. Ayan, Dan sa nakapin daw. Salamat po ng marami, Mama Marilyn. Si Mama Marilyn pa pala. Ayan, ilista ko nga. Pinakalas pala si Mama Marilyn. Marilyn's vlog. Mix vlog. Daming mix vlog, no? Ayan. Kapatid Panalo, salamat po, kapatid. Ulitin ko na lang to, si din ako magbakas, no? Kasi meron akong comment dito. Kasi ito lang naman yung mahaba-haba dito eh. Visiting the farm. Di na lang ako magbakas dyan, Sisi. Agri First Farm. Kasi naka-comment na rin ako dyan. Ulitin ko na lang. Pwede ba yon? Iyan. Ang lawak din ng farm nito ni Sis Agri. Parang talo yung palaya namin ah. Sana all. Bakit parang walang harang? Pagbukas ko, ando na agad. Bakit walang harang sa'yo, sis? Kay sis dyan, Emily, meron. Teka lang, ulitin ko nga muna. Wala talaga. Hala, Sisi, baka wala ka ng harang. Sisi Agrijupay. Bakit hindi walang harang sa'yo? Kay sis dyan, meron. Sa'yo wala. Baka winalan ka na ng harang ni Lolo. Kasi hindi ka nagla-live. Hindi ka updated. Sabi ko sa'yo mag-live ka din minsan. Keep you in touch always, sabi ni Sir Anthony. Yung hiningaan natin ng banana. Sunod kay Sis Agri, si Sis Daisy. Sa gitna yan, oo siguro sis, no, magkakaharang. Kapag wala sa first, kasi minsan meron eh, sa'yo meron sa first and last. Dikitan ko muna to si Ma'am Marilyn. Dikit ko tong min channel ko na.
dikit na po. Salamat sa pagbisita sa aking live. Ayan, dikit na po sa iyo, Ma'am Marilyn's channel, Mix Vlog, ang aking main. Nagbakas po ako doon sa iyong chicken choy. Hala, demonin na ako. Ma'am Marilyn's Mix Vlog, ang ano ni Agri Jupay, main channel ay Agri First Farm. Ninja po yan ata. Ninja yan, nagamit niya. Hala, demoni ka na ata. Yun nga ata. Abangan natin. Basta wala pa siya, hindi pa siya nagharang. Simula kanina, oh, ito, malapit na sa gitna. Tignan natin sa huli. Ayan, ala ka dyan. Hindi na ako mag-comment kasi may comment na pala ako dyan. Naghahanap ako ng pwedeng ano wala na eh. Lahat ko na yun na i-play. Harang, salamat po kapatid Panalo. Ayan, nag-change ano siya. Account. Pati tambay kapatid yun. Salamat sa pagkatambay kapatid. Salamat Ma Marilyn sa Sis Agri Jupay. Di naman, Sis Agri Jupay, sabi ni Sis Inay na vlog. Di ba? Ang taas na ng bahay niya, oh, sana all. Aabuti na si Sis Ina. 6.200 ba yan? Si Sis Ina, ano na ata? 7K na ata si Sis Ina. Si kapatid, ilan na ba si kapatid? Kapatid Panalo. Ang taas na ng mga bahay niyo, mansyon na mansyon. Ayan, Dan at Dan Emily's channel. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Marilyn's Mix Vlog. Dan na rin po yung aking main sa'yo. Doon po ako nagbakas sa yung chicken na kinakain kanina. Sa short video po. Pero mamaya, bibisita po ulit ako sa yung bahay. Dinikit ko muna yung aking main. Baka mamaya, makalimutan ko. Ayan po, nakalista ka dito. After ni Sis Daisy, si Sir Nidagbal, tapos si Ma'am Arceli, si Sir Walbor, si Mama Lorian, at last si Ma'am Marilyn's Mix Vlog, yung aking isasalang. Salamat Sisi Tupakin. After ni Sis Agri First Farm, ikaw na yung aking isasalang sa oven. Sa oven. Iyan, oh, ang ganda talaga ng kuko nito. Sa kuko lang talaga ako nakatutok yung mata ko, hindi doon sa pinipitas niyang talong. Sa kamay niya, sa kuko niya. Na napakapula. Pinarisan pa ng ano, oh. Ang ganda naman. Sana all. Mahilig ka din pala sa pula, no? Parehas tayo. Ako din sa madamit. Ang dami kong pula. Pulang damit. Ikaw naman, simula pa nung nagkakilala tayo sa YT, simula nung 2022 ba yun? Talagang yan na talaga yung kulay ng kuko mo. Pula na talaga. Hindi na talaga nagbagong kulay. Ako naman dati, nung nag-work pa ako, yung ano yung tawag noon? Kulay tan ba yung tawag noon? Yun lagi ang gusto ko na kulay. Nangingisda kasi ako. O nga, sana all. Tapos mahilig mambula. Kaya maraming isda binibigay. Lamo yan, di ba? Dinala kita doon. No, nga, doon lagi ka ba? Doon ba lumaki yung bahay mo? Mangisda ulit tayo sa sa Friday. Sis, gusto mo sumama sa amin, sis Ina? Nung last Friday, di ba? Kaya tingnan mo yung bananas ko, tumaas ng 100.
'Di ba nasa 400 lang ako? 3,400. Ngayon nakita ko nasa ano na, 4,000 ba sinabi ko? 3,500. Gusto mo? Sumama doon sa amin, Sis Ina. Yeah, yep. Fave ko talaga, red. Color red. Thank you, Sis Agri. I-message kita, madam, pag may isdaan. Oo nga. Siya ngayon nag-message sa akin, Sis Inay. Sabi, Tres, punta ka dito. May bigayan ng bananas. Tapos yun, pumunta ako agad. Tapos pagdating ko doon, ako na naman yung mga pinag-uusapan. Na binibinta niya na pala ako doon. Na wala akong kaalam-alam. Tapos pagdating ko doon, pagpasok ko, 'di ba, kakapasok ko pa lang, parang kilalang-kilala na nila ako. Iba-iba yung pinupuntahan mo. Sana all, maraming alam. Dana daw kay Mama La, kay Ma'am Lorian Vlog, si Mama Rilen's Mix Vlog. Ayan, salamat po ng marami, Mama Rilen. Big yes, si Koy Tres. Yes, sige. Magkita tayo doon. Tapos bula-bulahin mo, Sis Ina. Kasi kami ni Sis Jopay, nabubula namin yun eh. Kaya minsan laging naandyan sa live ko. Yung lagi nagpapasaway din minsan. Nag-aalaga lang siya ng bahay ng iba. Hindi niya naman bahay yung inaalagaan niya. Bahay ng iba. Wala naman talaga siya sisi. Wala siya sising bahay talaga, si Sir Anthony. Bahay ni Lisa Vlog yung inaalagaan niya eh. Siya yung andun lagi sa live. Sisi Tupakin. Kapatid Gons ni Panalo. Salamat po ng marami. Kailang oras na ba ako o mag-end na ba ako? Ako, kailang na ba ako? Bakit nakalagay dito sa akin 13 minutes, 39? Ano ito? Bakit walang oras kung nakailan na? Nagluloko na naman si Lolo. Ang nakikita ko dito 13 minutes in 50 seconds. Ayan o, wala akong makitang oras kung ilang oras na ako. Oh my God, ilang oras na ba ako dyan sa inyo, guys? Tapusin ko muna itong mga nire-replay ko. Asa na si Sis J? Tapos na ba? Ayan, tapos na ako sa iyo. Sis J, ayan, tapos na. Sunod ko na si Daisy. Sunod si Sir Nidagbal. Daisy ang. Naka 2 hours ka na. Uy, wow. Ang bilis Dinala lang sa chika-chika. Mag-end na ba ako? Meron na bang nag-live? Nag-live na ba si Sis Lani? Di ko makita dito sa akin eh. Military time yan, Sisi. Hanap muna ako ng medyo Mrs. Daisy. Alin ba dito pwedeng panoorin? Nang ika'y dumating. Mikos-mikos sa malamig na panahon. Ayan. Dito tayo sa mikos-mikos sa malamig na panahon. Ayan, di ko pa natusok. Ibig sabihin, hindi ko pa yan napanood. Sisi Koy, tupakin si Daisy. Dito ako sa iyong bahay, mikos-mikos. Tusukin natin. Tusok 25. O, diba? Matatapos ko din. Bago ako mag-end live, matatapos ko din yung mga naka-linyang i-replay. Yan, tapos na si Agri First Farm, si Sis Lani, si Sis Jan, Emily, Sis Yana Chug. Diba? Si Sir Bal na lang, tapos si Ma'am Arceli, si Sir Walbor, si Mama La, si Ma'am Marilynn's Mix Vlog. Nako po, dimunin ako. Oo sis, walang harang nga. Walang harang na binigay.
Di ko lang sure, di ba kasi nakapatong doon sa taas yung cellphone ko habang dito ako sa baba nagyayaw-yaw. Di ko napansin. Pero parang wala. Parang wala, sisi ko. Yari ka na. Ay, ang ganda naman dito, oh. Sa ano ni sis, ano. Wow, ang ganda. Sir Neil Dagbal, ikaw na po yung susunod dito. Salamat ng marami po sa pagtambay sa aking live. Mamaya, sisi, mag-try ako ulit sa iyo magsalang. Tingnan natin. Takutin natin sis Ina, takutin natin si sis Agri para mag-live. Hindi kasi siya nagla-live eh. Di muni sis Agri, meron kang dollar, ano yan, S sa Premiere. Kapag may dollar sign sa Premiere, ibig sabihin, hindi demoni. Oo nga naman. Oo nga naman, sisi, kasi pag nademoni ka na, wala na yan, dollar sign ka na nakalagay. Takutin natin para mamaya mag-live siya. Huwag ka makulit dyan, baka marinig ka ni Lolo. Ganun ba? Sige. Hindi. Sorry. Yan naman pala, dapat pala wag babanggitin yung mga ano, no. Okay, sabi ni Tres, wala na harang. Wala ngang harang dito sa akin. Di ko lang nakita sa huli kasi 'di ba nakapatong doon sa taas yung cellphone ko. Andito ako sa baba nagyayaw-yaw. Yung cellphone ko dito sa lamesa. Mamaya, silipin ko ulit. Kapag pala meron naman ng ganon, ibig sabihin, hindi pa yun. Oo nga naman, di ba? Kasi pag demoni na tayo, wala nang ganon sign. Pag ba binabanggit, Sisi Ina, naririnig ni Lolo? Yung mga di dapat banggitin sa live? Bigyan mo nga ako kung ano yung mga di dapat banggitin during live stream. Kung ano ba yung mga term na hindi dapat banggitin. Kasi alam mo naman, baguhan pa lang ako, wala pa akong alam dyan. Basta ang alam ko mag-live, yun na. Di ba? Nari-dollar nung may pinin akong live. Redollar ako noon. Hello, Nam NC Vlog. Patapos na ako. Ano ba? Bakit nasilip ka kung kailan, na kami? Patapos na. Galit na galit. Anong meron dito? Wala naman. Ikaw ha? Pinupuntahan mo ako kapag ako patapos na. So, salamat naman kasi sumilip pa naman kahit pa paano. Nakatulog ako. Oo, kasi puyat pa more. Kasi anong oras ka kagabi natulog? Namundo ka pa. Kaya napuyat. Napuyat kagabi, yaw-yaw. Oo nga eh, nag-concert ka na naman kagabi. Hindi mo kami pinaakyat ni Sis Daisy. Tapos kinanta niya yung pinahula doon kay Mami, yung ano yun? 1st of May. Yun, kinanta niya. Sana all. Huwag ko na yan ilista si Nam. Kasi late na siya, di ba? Di ba sis Ina? Hindi ko na siya dito ilista sa aking listahan. Sana all nakatulog. Tapos gumising ako ng 4:30 AM. Tapos nag-ano ka na naman, nag-live ka na naman doon kay Namron. Yun. Lista mo ako. Saan kita ililista sa pautang? Lista mo ako, oy. Hindi kita ilista. Tingnan mo yung mga listahan ko, oh, di ba? Ang dami, oh. Parang hindi ka pati nagtamsak, oy. Parang hindi mo ako tinamsakan dyan. FS Nam, late ka na. Uwian na kami. Oo nga eh. Kaya sabi ko, Sis Ina, hindi ko na siya ililista. Kasi, di ba? Nag-drive ako ng 5:30 AM. Saan ka pumunta? Ayan, oh, si Sis Daisy, oh, may paharang sa gitna.
Bakit sa'yo sis Jupay kanina? Wala. Hala ka sis ano Jupay. Di ko lang sure kanina kasi 'di ba? Nagyayaw-yaw ako dito sa baba kasi andito naman sa baba yung isa kong cellphone na pang monitor. Tamsak na ako. Tamsak na daw siya. Salamat naman sa patamsak dyan, kapitan. Marilyn's Mix Vlog, dan dikit na po, sabi ni Sir Nidagbal. Salamat po ng marami, Sir Nidagbal. Ayan, si Sir Nidagbal na yung susunod. O, diba? Ilan pa to na isasalang ko? 1, 2, 3, 4, 5. Pang-anim kinamron. Pero hindi na to si Namron. Gusto mo pa isama sa listahan ko, Namron? Huwag na. You know. Ikaw yung pinakahuli. Kaya manonood lang ako sa iyo, 1 minutes. With S talaga yung 1 minute. With S, 1 minutes. Manonood lang ako kay Namron ng 1 minute. Meron ka ba nun? Upload na 1 minute lang. Ayan, thank you so much po. Naka 20 tusok ako ngayon. May nakuha akong 20 tusok. Sana all. Tinusok. At sana dyan pa po na 7 mata. Maraming salamat po. Ano na? Sino na ba? May nag-live na ba? Para mag-end na rin ako? O tapusin ko muna itong mga anditong natitira pa. Na aking isasalang. Ang haba naman si Koy Daisy. Oh, kanina pa yan. Oh. Oh ha? Ang haba ng paharang ni ano sa'yo. Sana all love ka. Si Sis Jopay kanina walang binigay. Hindi ko lang sure kung meron sa kanya. Naka-live na? Okay. Kanina pa ba sis? Teka lang. Magpaalam na tayo guys. Habang andun ako kay Sis Ina, ay kay Sis Lani, tatapusin ko po yung andito na iba na hindi ko pa po na isasalang. Diyos mo yung Marimar. Bakit bulol talaga ako? Ang haba ng dila ko siguro. Parang dila ng aswang. Ayan. Naka-live na nga. Ayan na oh. May 11 na bisita. Ayan, bye-bye na guys. Mag-end live na po ako sa hindi ko pa po na isasalang. Huwag po kayong mag-alala kasi kayo ang susunod ko after ni Sis Daisy. Ayan po oh, yung mga nakalinyada pang ano ko, 'di ba? Ang ganda ng sulat ko. Si Sir Nidagbal, si Ma'am Arceli Walbor Salcedo, si Ma'am Dorian AP, si Marilyn's Mix Vlog, NC Vlog. 'Di ba Nam? Di ka ta pwedeng didmahin. Ayan, babay na po. Sisikoy talaga. Kanina ka pa dito oh. Ayaw umalis. 'Di ba? Nakita nyo guys? Ang ang haba. Dito ako sa kabilang cellphone mag-ano kay si Lani susupport itong isa. Ano yun, mananatili yan sasalang ng mga di ko pa po na i-replay ngayon. Ilan na lang sila. Si Sir Nidagbal, si Ma'am Arcelio, Sir Walbor, Mama La, si Ma'am Marilyn, si NC. Ano na lang, 6 na lang po. Ayan, bye-bye po. Maraming salamat po sa lahat ng nagsama sa aking live ngayong hapon. Thank you so much po. Mama Marilyn, thank you po. Salamat ng marami. Ayan. Mamaya po, Mama Marilyn, papanoorin pa rin po kita dito sa kabila. At ididikit ko rin po itong isa sa'yo.
Salamat po ng marami. Bye-bye guys. God bless everyone. Sir Walbor, salamat po sa support. Kapatid Panalo, Sis Ina, Sis John Emily, Sis Tupakin si Daisy, Sis Agri Jupay, Kapatid Panalo, sa lahat-lahat po ng pumasok sa aking live. Salamat po ng marami. Diba? Isa-isahin ko pa ba? May lista naman pala ko dito, no? Yan, maraming salamat po sa lahat ng nagtambay sa aking live, pumasok, sa nagtamsak. Maraming salamat po. Una kay Kapatid Panalo, kay Sis Ina, yung na-hide ko to kanina Juby. Kay Sir Brad, 32, kay Sir David, kay Sis Det, kay Sir Efren, kay Bicolanang Rabas, Loving Sky Mix Vlog, kay Yana Tube, kay Sis Jan Emily, kay Sis Agri Jopay, Sis Daisy Ang, Sir Nidagbal, Ma'am Arceli, Sir Walbor, Mama La, Mama Relins Mix Vlog, kay Nam NC. Thank you so much po. Thank you so much guys. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Diba? Ang dumi na kuko ko. Bye-bye na. Punta na tayo doon kay Sis Kay Sis Lani.